Uh, the detailed information, Mr. President, is with Secretary Calves. I hope that it would move faster. Kasi ang ano kasi dito is, well, as long as we have the supply in steady manner, there's no reason why we should also dilly-dally in the distribution of the vaccines into provinces. Before I give you the kay Dr. Domingo, mauna muna tayo dito kay Secretary Calves so that you would know how much ammunitions we have against the fight of COVID. Mr. President, fellow cabinet members, Senator Bongo, magandang umaga po sa ating mga medical experts present today. Sa ngayon po, magkakaroon po tayo ng briefing on the updates on our vaccination program. Next slide, please. Number one po is the Philippine Vaccination Center have reported that we have reached 8 million mark last Friday, June 18. We have already received 14,205,870 vaccines with 5,876,820 doses for the month of June. We are expecting to receive 4 million more before the end of the June. We will be receiving the COVAX that I will present later. And then the good news is that the Philippine negotiating team headed by Yusek Mark Hoben and also the DOF team was able to sign and concluded the Pfizer. Secretary Duque and I signed the supply agreement last Saturday, which consists of 40 million doses. This is the biggest deal, Mr. President, and we are really thanking Pfizer for really fulfilling their commitment. That even though the negotiation was long, the delivery is the same time of delivery, and the volume from originally we are negotiating only 15, they increased it to 40. And Mr. President, we will be surprised later on if we will be given the price will be at the public domain. Makita po natin na napakaganda po ng binigay po ng Pfizer sa atin. One of the best deal that we ever had. And we really thank si Ambassador James Romualdez, ang ating American Embassy, and also the American government for really providing us this big volume and also on time. Ito po, maganda po ito kasi baka magamit po natin sa children kasi majority of this volume will be given during the third and fourth quarter. Lalo na po sa fourth quarter, pagka nag-open up na po tayo ng vaccination po natin. At nakita po natin ng Pfizer na sa ating EUA, pwede na po ang 12 and above. And then dumating po kahapon yung Israeli expert to share their latest experience on vaccination program. Kanina po, nagsimula na po kami. At maganda po yung mga experiences natin, mga protocols, and also kung paano nila pinapangalagaan ang kanilang mga vaccine. Tomorrow, magkakaroon po kami ng extensive discussion on logistics management, on how we will preserve our vaccine so that we will not have wastage, and how we can distribute it the soonest possible time as you directed to us, that it will be delivered on time to the provinces. Kasi po talaga yung mga vaccine natin, nahihirapan po tayong i-dispose dun po sa rural areas dahil kasi po very sensitive. And with their experience on handling cold storage, yung sa pong specialist po doon, siya po yung parang kasama po sa mga cold storage facility na binigyan po ng authority ng Israel. And then also, nakakatuwa po yung the LGUs are scaling up their daily capacities. Siguro po si Senator Bongo talagang niya po maraming po tumatawag kasi nauubusan na po sila ng vaccine kasi tumataas po ang mga capacity ng ating mga LGUs, particularly po sa mga rural areas at sa mga highly urbanized city. Even Cagayan de Oro, talagang tumatawag din po dahil kasi mabilis po ang consumption nila from 5,000 to 8,000.
Yung Ormoc, ganun din po. Yung Negros, yung Iloilo, tumatawag po dahil kasi kaya nila po nila yung 5,000 to 8,000 a day. At nakakatuwa nga po dahil kasi yung ibang mga LGU talaga, they're increasing their capacity and they are mobilizing all the different stakeholders. Mamaya po pakita po natin na talagang yung ibang mga sektor ay kanilang minamobilize at in-integrate so that they have an increased capacity in the vaccination. And then, kaninang umaga po, diniscuss po din namin ng T3, meron po tayong tinatawag na Boston Consulting Group na nagbibigay po ng mga information globally kung ano po nangyayari worldwide. Kasama po yung pag-increase ng kanilang vigilance on the Delta variant, which we will provide some slide. And then, yun po ang ginagawa rin po namin dahil kasi ang business sector at saka yung LGU ay pinagbabantay na po natin din sa Delta variant dahil nakita po natin na napakataas ng kanyang transmissibility at saka meron talagang yung severity, meron pong talagang medyo dangerous po siya. So, yun po ang ginagawa po natin para at least yung lahat ng stakeholder, there will be a continued vigilance. And then yung tinatawag natin yung region control and also yung tinatawag na preparation sa ating pandemic response on a large scale so that we can have yung tinatawag natin yung kung ma-anticipate po natin na alam po natin na yung kung ano nangyayari sa India and we have to anticipate everything in large scale, yung lahat ng pandemic response po natin. And then pinakita rin po doon sa presentation na in some extent pagka naka-double dose na po tayo, fully vaccinated, ay kaya pong yung variant. Ibig sabihin, meron po tayong protection even sa mga variant po. Mamaya po, iyan po natin. And then yung nga po sinasabi ng ating mga expert na kailang po natin talagang walang compromise sa strong border control. Sinabi nga po doon ng presentation ni Father Nick Austriato at saka ng ating Boston Consulting Group na yung ginagawa po ng Cebu ay very, very dangerous as compared sa stringent policy na ginagawa po abroad. Even I believe yung Israel na fully vaccinated na, talagang 14 days ang quarantine po nila sa mga travel border control po nila. So ganun po karamihan ang policy ng mga ibang mga countries na hindi po mababa ng 14 days. Hindi pa nga po 21 days po. Next slide. So ito po yung ating magandang mga numero na sa ngayon po tumaas, sinabi nga po ni Secretary Duque, na tumaas po yung ating tinatawag na working average, yung weekly average po natin. Dati po, last week, nireport po sa inyo, 900,000 lang po ang ating na-kompleto sa weekly po natin, dito po sa right-hand side. Sa ngayon po, nakapagtala po tayo na from June 15 to June 20 ng 1.4 million jobs per week. And then June 15, na-breach po natin yung ating record na nakapagtala po tayo ng 322,929 jobs. Ang kagandahan po dito, Mr. President, malapit na po natin matapos yung healthcare worker ng first job. Nakaka-96% na po tayo. Yung ating pong talaan sa ating master list ay 1.6 million. Ang ating pong nagkaroon po ng first job is already 1.5 million. So, konti na lang po, bali 4% na lang po ang kailangan po natin. At saka ang kagandahan din po doon, 1,067,630 na po ang fully vaccinated na ating healthcare workers. At tumataas din po ang numero ng mga senior citizens natin at saka yung ating may comorbidities na naka-raise na po tayo ng 2 million each. So, sa ating A2, meron na po tayong 2,01,758. At sa A3, meron na po tayong 2,088,000 na vaccinated or more or less 41%. Nagsimula na rin po tayo sa A4 at yung iba po nagsimula na po sa mga tinatawag natin yung mga indigent population, yung mga poor communities. So meron na po tayong nagsimula na 67,185. Ito po talaga yung nasa slum areas. Talagang kinukuha po natin talaga sila para at least magkaroon po ng tinatawag natin vaccination. Kasi sila po ang marami sa hesitant na talagang magpa-vaccinate. At sila po ang pinaka-vulnerable. Kaya po yung guidance niyo po na bakunahan natin ng mga may hirap, ang ginagamit po natin pang bakunan po, mga Pfizer at saka yung po talaga. So doon po natin dinideploy ang ating mga bakuna na galing sa COVAX.
So sa ngayon po, nadagdagan po ang ating vaccination site. Kung makita po natin vaccination site, nung huling report po is 3,900 lang po ang vaccination site. Ngayon is 4,055. So tumataas po ang ating mga vaccination site at ang target po natin, Mr. President, is vaccination site. Hindi pa po tumutol. Or department messing up with it. 1,700 at saka yung dumating po ang Moderna next month ay talaga tataas po. Ang Soler, kaya niya po ang 12,000 kada araw. Yung ibang mga vaccination site, pumapatak po ng mga 3,000 a day. So yun po ang i-establish po ng mga private sector at yung mga malls, yung mga hotels, at saka yung mga parking lots ay gagamitin po na mass vaccination site. Next slide please. So sa ngayon po, pangalawa pa rin tayo sa ASEAN, 13 pa rin po sa all Asian countries at 31st pa rin po sa more or less 200 countries globally. Next slide please. So ito po ang mga darating pa pong bakuna po sa atin. Nagpapasalamat po tayo sa China dahil kasi ang China po ang very faithful po ang kanilang delivery. So this coming June, meron po tayong 1.5 million at ang inyong pong directive is majority po nito i-deploy po natin sa mga nag-research at saka yung mga provinces na hindi pa po nakakakuha ng kanilang mga vaccine. So yun po ang ating commitment na talagang sana po konting pasensya lang po sa ating mga probinsya dahil kasi pagka pinaghati-hati po ang natin lahat ng mga probinsya, talagang ang majority po nakakaroon lang po ng 15,000 to 20,000 po ang pinakamalaki. Na-compute na po namin yung Mr. President na if we have 81 or 81 provinces kasama po ang NCR, talagang ang pinakamalaki pong makukuha ng isang probinsya is only 15 to 20,000. Yun lang po talaga. Kaya po mangyayari, nakikita natin, madidilyot po ang ating mga vaccine. Kaya nga po, na maganda rin po, Mr. President, yung mga highly urbanized cities at saka yung mga nag-search po ngayon, yun ang babatuhan po natin ng malalaking volumes po ng mga vaccine. So sa ngayon po, darating po ang June 24, ang Sinovac. And then ang Moderna, June 27. Hopefully, yung AstraZeneca po ng COVAX, dumating din po ng June. At saka po yung US donation. May commitment po ang US na magbibigay po sila ng kanilang tulong sa atin. At ang pinangako po nila is before the end of June. And then sa July, we are expecting another 4.5 million of Sinovac. Pero ang sabi po ng Sinovac, makatagdagan po nila ng 1 million pa yan para maging 5.5 million o 6 million. Dahil ang pangako po nila, yung 20.5 million po na Sinovac na ating kinuha sa Asian Development Bank, instead na i-deliver po nila ang full stretch ng hanggang November, i-deliver na po nila yung 20 million hanggang September. So ibig po sabihin, mas marami po ang may bibigay ngayong month ng June, July, August at saka September. Tatapusin po nila yung delivery by September, yung 20 million. So meaning, minimum na 5 million to 6 million po every month ang bibigay po nila para po sa ating mga tawag natin sa mga probinsya po natin. Pwede po yan i-deploy sa mga probinsya dahil 2 to 8 lang po ang kanyang requirement. And then ang COVAX 4 million. And then Moderna po, aakyat po ng another 1 million. Yung AstraZeneca po, ito po sa private sector po to at saka sa LGU. And hopefully yung Sputnik po ay makapag-deliver na po ng at least 1 million. Next slide please. Next slide. Ito po yung ano po natin na yung nagkaroon po tayo ng signing ng 40 million. Napakalaki po ng impact po nito dahil kasi talagang ang ano po nito, ito yung biggest ano po natin. And then magano po, tutulong po ang US na at least makapag-deliver po ng mas maaga. By August po, makapag-deliver na po. Next slide please. Maganda ka dyan Sir? Serious masyado. Sir, Yes, sir. 10 o'clock po ng Yung gabi. ipipirma ka. 10 o'clock po ng gabi po yun, sir. Kasi po ako po ang nasa akin na po mula, nakapirma na po siya po si Secretary Duque. Ako na po ang bulong pumirma. The effort is as good as any. Opo, mabilis po pumirma si Secretary Duque. Kaya ano po na nahuli po ako pumirma. Next slide please. So ito po yung pagdating po ng Israel delegates at ito rin po sa kanan, nagsimula na po tayo ng discussion. Kasama po natin si Sec Duque, Sec Del,
Sec Vince Dizon at saka po yung member ng NBOT. Magagaling po yung lalo na po yung babae, sir, magaling sir yun. Siya po ang parang strategic planner. At the same time, siya ang communication. Sir, yung po sir, nagbumisita rin po ako kanina sa Quezon City. And maganda po yung tinatawag nating synergy of all sectors. First time po talaga na nakita natin na yung sumasama po rito ang national government, yung local government, yung private sector, yung UNILAB po, yung medical sector. And then kasama rin po dito yung religious sector, yung Caritas, at saka yung diocese ng Novaliches, and then yung academe, yung FEU, NRMC. Nakita po natin na sama-sama po. Yun po ang kagandahan sa Quezon City, talagang yung diocese po ng yung mga bishop, tumutulong po kay mayor. And then kung makita po natin, yung mga mismong yung mga religious, sila po ang naghihikayat sa mga mamahirap na magpabakuna. Sa ngayon po, parang nakita po natin yung uptake po dito sa mga slum area, tumaas po dahil kasi nakita natin malaki po ang influence ng mga medical professionals at the same time ng mga religious. So nakita po natin yung cooperation po nito kasi yung UNILAB, ganun din, nagkakaroon sila ng mga town hall meetings. At the same time, kasama po yung Caritas. So for the information of the President, yung Caritas po, nung nakakahirap-hirap po tayo ng pag-aayuda, kasama po sila ng private sector na nagbigay po ng 7 billion ayuda. Talaga pong pumunta po sila sa mga mahihirap, nagbibigay po ng mga goods at yun po ay nakahingi po sila ng mga donations doon po sa mga conglomerates po natin. Yun po nakita po natin talaga na itong sa pandemya, even though there's a separation between the state and the church, sa pandemya po sama-sama po tayo, Mr. President. Nakita natin na itong signing of cooperation, talagang tumutulong po ang ating mga kaparian dahil yung CBCP inano na rin po namin. At karamihan po sa mga CBCP, mga seniors, napakunahan na din po natin. At napapasalamat po sila, Mr. President. And then, Go ahead. next slide please. Sir, ito yung parang presentation po sa amin ng Boston Consulting Group at saka ng mga expert na nakita po natin na yung tinatawag natin itong slide po nito, ipinakikita po namin sa business sector. Para po yung business sector at saka yung T3, kasi yung T3 po yan, mga conglomerates po yan, mahigit na 1,000 conglomerates. Binibigyan din po namin ng briefing kung ano po yung variant. So sa presentation po namin, kasama po namin si Father Nicolas Articio, kasama po yung mga expert ng Boston Consulting Group. Ito po, kung makikita po natin, Mr. President, this briefing, napakano po eh. Kung makita natin yung beta, ito po yung tinatawag na significantly worse. Yung beta po, ito po yung tinatawag na South African variant. And kung makita natin yung delta, dalawa po ang pula dyan. Ibig sabihin, likely increase ang severity at saka yung kanyang transmissibility. Pero ang magandang balita po sir is at least yung mga bakuna po, pagka naka-double dose na po tayo, meron tayong protection. Ibig sabihin baka bumaba po yung protection pero at least nakikita po natin na pagka po tayo doses, at least meron tayong added protection. Kaya po yun po ang inano po natin sa ating mga kababayan na talaga as much as possible yung mga ibang hindi pa nakaka-second dose, ay magpa-second dose na po kasi talagang once na hindi po talaga tayo nagkaroon ng second dose, hindi po tayo fully protected from the variant. So yun po ang inano ko lang po, mahal na President, na yung ating mga LGUs, kailangan magano po tayo talaga na hikayatin po natin ang ating mga kababayan na talagang kunin yung second dose. Kasi pagka first dose, wala po tayong talagang full protection po doon. Yun lang po, mahal na Presidente, at maraming po salamat. Thank you, Secretary Golver. We are through with Del. You have something to report? Mr. President, I have nothing significant to report tonight, sir. Okay. So, tapos at 1%, which is a very good indication of the effectiveness of their interventions. At ganun din po, ang kanilang adan bumaba from 10.95. dito kung share their time with us. Si Dr. Edsel Maurice Salvania, Dr. Cynthia Palmes Saloma, Dr. Eva Maria Coutinco de la Paz,
Dr. Ana Ong, and Dr. Mariso Alejandria. Salamat sa panahon ninyo. I know that it's a little bit of the sacrifice to be here and to listen and to talk. Ang sunod kong gusto tawagin si kasi binubugbog minsan ito ng criticism si Dr. Domingo. Dr. Domingo, it's your turn to blast them to pieces. Go Yes, ahead. sir. Magandang gabi po. Magandang gabi po, Mr. President, tsaka sa lahat po ng mga member cabinet kay Senator Go. Alala mo sa totoo, Yes, sir. May konti lang po akong gawin mo lang yung trabaho mo, do it right, and to hell with the criticism. Demokrasya to eh. They are entitled to that right. So, ikaw naman, you have to take it its stride. Pareho ka rin ng politiko. Because we are performing public functions and our actuations are really being observed, and other people, maligaya. I mean, you cannot please them all. So, you just do your duty and forget about we have trust in you, the Filipino people. Go ahead. Yes, sir. Maraming salamat po. Yung lagi nyo namang sinasabi, just do my due diligence and rely on sound science for our decisions. At yun naman po ang sinusunod natin. At bigyan ko lang po kayo, sir, ng konting update sa ating mga vaccines na ginagamit sa Pilipinas at saka sa buong mundo. Can we have the slides, please? Wala. Let me Ayan ask po, you. So sa ngayon po, Mr. President, yes, sir. Let me ask you. Itong trials ba na ito, the vaccines made by several countries? How Yes, many sir. countries Iba-iba pong country sa atin po, merong 4. participating in this? Yes, sir. Okay, you have approved 18. Sir, these are all over the world. There are now 18. May Okay. nadagdag po kasi this week na isang vaccine from Iran, and then before that there was one vaccine from Japan. Pero sa Pilipinas po, we have approved 8 vaccines po for emergency use authorization, and we have ongoing 3 clinical trials at may madadagdag po na isang clinical trial ng isang bago pong bakuna, at meron pa po tayong pending yung WHO Solidarity Trial for vaccines, and our vaccine expert panel, meron pa pong tinitingnan ngayon na 2 pa pong possible vaccine clinical trial. So maaari pong umabot ng mga 6 or 7 yung clinical trials po ng vaccines dito sa atin, sir. Let me ask you, for purposes of just satisfying the issues surrounding itong Iber, Ito lang po yung may konting updates ako, no, yung kulay green po, yung Sputnik vaccine, ito po yung 2-dose vaccine na adenoviral vector na magkaiba. They've already written us to say that they might be amending the emergency use authorization para habaan po yung time interval between the 2 doses. Parang very similar po ito do sa adenoviral virus vaccine natin na AstraZeneca, no, which we now give to 12 weeks. So, hinihintay lang po natin yung scientific data to support the claim na mas maganda pag pinapahabaan po yung time interval. And they're also thinking of registering the vaccine as a single-dose vaccine similar to the J&J, no, to the Janssen vaccine, na single dose lang po ang binibigay. It is also an adenoviral vector vaccine. And we're waiting for the data to support this kung acceptable siya. Yung next slide naman po, may isa pa pong bakuna sa atin na may EUA, yung Bharat Biotech. This is an Indian vaccine, which I think many of the LGUs are
interested no in procuring through the tripartite agreement. Noong pong April, nabigyan na po natin ito ng conditional EUA and now they have completed all of the requirements, including po yung certification nila ng good manufacturing practice. So there's no hindrance to them importing the vaccine into the Philippines, except of course that they have to go through of course the vaccine czar and the Department of Health, kasi po under EUA po ito, hindi pa pwedeng i-market directly no sa mga consumers, kundi it always has to go through our vaccination program. And yun pong nasa pinakababaing sa Novavax, another promising vaccine, nagpadala na po sila ng preliminary data nila, and we're waiting na lang po for some for them to complete their requirements so that we can continue the evaluation. At konti lang sir information po on the variants, no, next slide. So since if we remember, talaga pong ang mga vaccines na ginagamit natin ngayon were developed of course using the original COVID-19 virus. At unti-unti po nagkakaroon siya ng mga mutations, and in fact ito po yung list, no, there are several mutations now. Started of course with the UK variant, nagkaroon po ng South Africa, Brazil, pati po dito sa atin nagkaroon po ng isang variant, and the ones that is of concern now is the Delta variant. Next slide. Sa United Kingdom po kasi sa England, no, nagamit nila mostly Pfizer at saka AstraZeneca, and they did it quite early, at sila po ngayon yung merong medyo data no showing the effectiveness of the vaccines on both the UK variant and the Delta variant. And the results for so far the data for Pfizer shows that for the UK variant, yung Pfizer vaccine po mataas pa rin, nare-retain niya yung mataas na efficacy rate niya of 93%. Pagdating po doon sa Delta variant, although bumababa po ng konti, meron pa rin naman pong 88% no na efficacy against the Delta variant. So there's a decreasing efficacy as we get more mutations, but hindi naman po completely nawawala ang visa po ay bahagya naman, malaki din naman ang ibinagsak, maigi lang from 47% to 34% or 30%. It's about 66%, at nung tiningnan po for the Delta variant, it's about 60%. So nagagamit pa rin naman po talaga, may protection pa rin na ibibigay. Next slide. Unfortunately po, Sandali lang. So, itong AstraZeneca pati yung yung isa. Yun pong Pfizer. Well, Pfizer effective, at least it gives you an ample protection against. Well, sir, ngayon sir, actually po ongoing din naman ang study ng mga itong bakuna like Janssen, Moderna, Sinovac, Sinopharm, and Sputnik on the efficacy nila against the Delta variant. Kaya lang wala pa po talagang nasusulat na report, no? But initial reports indicate that they are also useful. But of course, we expect that it will be a little lower than the original efficacy dun po sa original na variant po ng ating bakuna. So, ibig po sabihin, lahat naman po ng bakunang ito, wala naman pong nawawalan completely ng visa, even with the Delta variant. And kaya nga po gusto natin talagang inigiit na unang-una, kailangan pigilin po natin ang pagpasok ng variant na to sa Pilipinas. Pero at the same time, since paunti-unti lang naman po ang nakapasok pa so far at control natin, in case meron pong makapasok, kailangan pa rin po talaga, we should all get vaccinated with the vaccines that are available now. Because this will still protect us and will help us stop the spread even if it comes in, ito pong ating Delta variant. Well, given the shortage, because it does not come in trickles, but it is not really enough in numbers for comfort. Kagaya ng United States, madali sila because everybody had their vaccination. Itong atin, ginusto natin pero kulang. So yan lang ang sa atin is we can maybe do it as fast as any other country like America, but because of the limited supply,
Yan ang ano. Kaya nagdadasal na lang tayo na Secretary Galvez it's sometimes ang tawag nito, it's not desperation, but it's exasperating for us like kayo, si Charles. Kung ano na lang ginawan para makakuha, with so much effort and so much industry poured into the getting the vaccines. So marami pang masabi. So ako naman, hindi ako sumasagot. Pero pag sumasagot ako, pinuputang ina ko talaga. Wala, ganun. So dito tayo sa panel, is there among the medical experts that I have mentioned, is there somebody who would want to give his or her opinion? Mr. President, Dr. Calvania po. Wala na kayong sabihin. We will go to now to just a short Congressman Nograles, maybe a short message or report. The one that you have been giving us on a regular basis. Yes, Mr. President. Magandang gabi po kay Senator Bongo at sa mga kasama natin sa gabinete. Mr. President, I'd like to